At narating na namin yung Didix Kinilas, 15 kilometers mula sa amin. At sa wakas, sa haba-haba ng panahon, sa haba-haba ng prosesyon, sa luglugan din ng bagsak. Tara na daw, ito yung pangalawang rides namin, pangalawang araw ng rides. Kasama ang tropang Wasalak. Magingay. Walang mas. Wasagu! Wasatu. Wasatu! Ano man sabi mo, saan tayo pupunta? Pa-shot po kayo sa TV. At yun na nga, patungo kami ngayon ng Didix Kinilas. Ang Didix ay nasa kilometer 10, Naga City. Ito ay papuntang Carolina. According sa Google, around 15 kilometers mula dito sa aming lugar, which is yung Kamaligan. Pansit luglog ang isa sa mga paboritong merienda dito sa amin. Kaya para may thrill, mag-rides muna kami. Kailangan namin bilisan kasi ang oras namin ngayon ay mag-alas 5 na ng hapon. Hindi dapat kami abutin ng dilim sa daan. Madalas kaming mag-ride sa hapon. Napili namin yung hapon kasi pagka umaga, walang masipag gumising ng madaling araw. Pagkahapon kasi mas maganda kasi palubog na ang araw. Sa mga nagtatanong, GoPro 9 yung gamit kong camera kasi pwede mo siyang i-mount sa helmet at i-clip kung kahit nasaan. Magaan din siya kasi nga action camera siya. Pwede mo rin siyang makontrol gamit yung cellphone mo habang nag-rides ka. So hindi mo na siya kailangan pang pindutin habang naka-mount sa helmet mo. Gamit lang yung cellphone mo, pwede mo siyang makontrol. Kaya napaka-convenient siyang gamitin sa rides. Uy, checkpoint. Medyo nakakakaba lang kapag dadaan sa checkpoint kasi merong mga pulis na nagsisita. Pero kung kumpleto naman, may helmet tapos naka face mask ka naman, hindi naman sila ganong kaigpit. Oops, intersection, kailangan nating tumingin sa kaliwa, kanan para iwas disgrasya. Magandang gamitin tong GoPro kasi napaka-wide ng camera niya. Halos talagang makikita mo. Napakalaki nung area na nasasakop ng camera niya. Tamang-tama to sa mga mahilig sa mga extreme sports, rides, motovlog. Dito na kami ngayon sa Pacol, Naga City. Kapag ka pumasok na ng Pacol, dito na muna mararamdaman yung paahon. Medyo kukunti na din yung mga kabahayan dito. Kung makikita nyo, kaliwat kanan halos puro na puno. Kailangan namin hindi abutin ng gabi kasi kung mapapansin nyo din, wala din mga street light. Kaya siguradong sa gabi madilim dito. Naiwan yung kasama namin, Yosip Amor. Yosip Amor! Yosip Amor! Naghahanap ata ng mabibila ng sigarilyo. Wala kasing sigarilyo eh, kaya mahina. Wala sigarilyo, kaya wala oxygen yung baga niya. Kaya medyo nahuli. Sa wakas, dumating na yung aming inaasam-asam. Ayun na.
Lumagpas na sa amin ang walang hiya. Ano man sabi mo? Pagal, putang ina hangover. Medyo paahon yung lugar na to, kaya talagang bakbakan. Ang oras natin ngayon ay 5:30. Sana hindi tayo abutin ng dilim dito, kasi kung makikita nyo, puro na palayan, puro mga damo, at kukunti lang yung bahay. At syempre, kunti lang yung ilaw. Oh, ang bilis. May hangover pa yung partida. Hangover pa more. Hangover pa more. Inom pero di susuko. Iinom daw pero hindi susuko. Ito lang yung libangan namin. Bawat hapon magbabike, kakain kung saan. Mas maigi na to kaysa sa masamang bisyo. At sa wakas ay Barangay Carolina na, Naga City. Medyo nalalapit na to. Konting tiis na lang at mararating na natin ang Didix Kinalas. So mula sa amin 15 kilometers daw. Yes, 15 kilometers galing doon sa Sinangkalinga. Medyo paahon yung lugar na to, at ang pakay namin doon ay isang pansit. Pansit luglog kung tawagin. Dito sa amin kilalang kilala ang pansit luglog. Titignan natin kung gaano ba kasarap yung pinagmamalaki nilang pansit luglog. Yun daw ang pinaka dinarayo dito ng mga nagbabike, yung pansit luglog nilo dito sa Carolina. Lalo na pag linggo, marami nagbabike dito. Pero sabi nila pag may hirap may sarap. At finally nakarating din ang Didix. Sarong natin. Tinalas lang. Regular. Plain. Yang may tinalas lang may. Oh, tapos plain lang te. At narating na namin yung Didix Kinalas. 15 kilometers mula sa amin. At sa wakas, sa haba-haba ng panahon, sa haba-haba ng prosesyon, sa luglugan din ng bagsak. Ito ang isa sa pinakamasayang jamming, ang food trip. Ito na yung pinakamasarap. Pahaba na. Buti at hindi pa ganun kadilim, kahit na almost 6 o'clock na ng gabi, hindi pa ganun kadilim. Sold na sold. Mas maganda kapag pababa na, kasi freewheeling na lang, hindi mo na kailangan magpedal. At tamang tama kasi busog ang lahat, hindi na namin kailangan magpedal. Right side mga idol.